lahat dito. Gusto pang magpasalamat sa Seventh Adventist Church, ang mga separated brethren ng Roman Catholic Church na nag-welcome sa amin dito para gumawa ng talakayan nito. Si Obispo Bishop Joel Bailon ng Masbate Decision Bible Apostolate ang bigay ko sa akin ng permiso para humarap sa talakayan ito. Kaya hindi na tayo magpa-ligoy-ligoy pa. Diretso na tayo sa tema. Ang patutumanan ko ay ang tema natin, ang Santo Papa sa Roma, ang siyang tunay na sugo ng Diyos. Ayon sa Biblia at mga referensya. Ayon sa hula ng Propeta Isaias, ang kapitulo ay 22 at ang versikulo simula 20 hanggang 23. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Isaiah chapter 22 verses 20 to 23. Ang gagamitin natin ay ang King James Version na Tagalog version. Sabi dito, at mangyayari sa araw na iyon na aking tatawagin ang aking lingkod na si Yakim na anak ni Hilkias, at aking susultan siya ng iyong kalabal, at patitibayin siya ng iyong pamigkis, at aking ipagkakatiwala ang iyong pamamahala sa kanyang kamay. At siya'y magiging ama sa mga nanangan sa Jerusalem at sa sangbahayan ni Juda. At ang katungkulan sa sangbahayan ni David ay iatang ko sa kanyang balikat. At siya'y magbubukas at walang magsasara, at siya'y magsasara at walang magbubukas. At aking ikakapit siya na pangko sa isang matibay na dako, at siya'y magiging pinakaluklukan ng kaluluipian sa sangbahayan ng kanyang magulang. Napakalinaw ang sinabi ng propeta, merong pagkagkatiwala isang tao na mamahala at magiging ama sa lahat ng mga taga-Jerusalem at sa bayan ng Juda, at siya ay bibigyan ng mga susi sa sambahayan ni David. Ang man ang kanyang isasara ay ito ay masasara, at ang kanyang ibubukas at ito ay mabubukas. Kaya sino ang pinatungkol nito ni Propeta Isaias? Sa Pahayag kapitulo 3 at ang versikulo ay 7, sabi dito sa banal na kasulatan, Revelation chapter 3 verse 7. At sa anghel ng Iglesia sa Philadelphia ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng banal, niyaong totoo, niyaong may susi ni David, niyaong magbubukas at di may lalapat ng sinuman, at naglalapat at di may bubukas ng sinuman. Sino ang may sabi nito? Sa Pahayag kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 3, sinasabi, ito ang apokalipsis ni Jesucristo na ibinigay ng Diyos sa Kanya upang ipahayag sa Kanyang maalipin sa makatuwid ay mga bagay na dapat mangyaring madali. Ibig sabihin, ang may hawak sa susi sa bahay ni David ay walang iba. Ang kakudunan sa Propeta Isaias ay walang iba kundi ating tatangtanging Panginoong Jesucristo ang may hawak ng susi. Ngunit alam naman natin na ang kanyang paghahari dito ay pagkatapos ng mabuhay muli ay umakyat sa langit. Ngunit may sabi dito sa Lucas kapitulo 1 at ang versikulo ay 31 hanggang 33, ganito ang pahayag sa kanyang paghahari sa kanyang kaharian. At narito maglilihi ka sa tiyan at mga anak ka ng isang lalaki, at tatawagin mong kanyang pangalang Jesus. Siya'y magiging dakila at tatawagin anak ng kataas-taasan, at sa kanya ibibigay ng Panginoong Diyos ang luklukan ni David na kanyang ama. At siya'y maghari sa kanyang ko magpakailanman, at hindi magkakawakas ang kanyang kaharian. Nang nabuhay siyang muli ay pumunta siya sa langit, ngunit ang kanyang trono at luklukan dito sa lupa ay hindi niya pinabayaan bakante o walang nanghahari. Sapagkat ganito siya, tulad ng isang tao na halimbawa niya sa kanyang parabola, ang sitas ay Marcos kapitulo 13 at ang versikulo ay 34, ganito ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo mismo. Mark chapter 13 verse 34. Gaya ng isang tao na narilaan sa ibang lupa na pagkaiwan ng kanyang bahay
at pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin sa bawat isa ng kanyang gawain, at nagputos din naman sa bantay pinto na magpuyat. Mayroong bantay pinto na kanyang hinahabilin ang buong bahay, ang kapamahalaan na kanyang ibinigay sa kanya. Kaya nang pumunta ang Panginoon Jesus sa langit upang maghari doon kasama ng Ama at Espiritu Santo, may iniwan sa itong tagapamahala, tinatawag ng ating Panginoon Kristo sa sita sa binasa ko, Marcos 13:34, isang bantay pinto. Sabi dito naman sa Juan Kapitulo 10 at ang versikulo ay 1 hanggang 3, ang kanyang tungyan ay tinatawag din kulungan ng mga tupa. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa pintuan ng kulungan ng mga tupa o di umakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw. Datapwat, ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. Mayroong pintuan na papasukan sa kulungan. Binubuksan siya ng bantay pinto at dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila inihatid sa labas. Sino ang iniwan na maging bantay pinto sa pamamahay ng ating Panginoong Kristo nang siya'y pumunta sa langit? Dito ang pinakamatindi at matibay ang talata ng Iglesia Katolika Apostolika Romana na pabalik-balik na sinasabi sa isang katauhan. Ang San Mateo, ang kapitulo ay 16 at ang versikulo ay 17 hanggang 19. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Matthew chapter 16, verses 17 to 19. Sabi dito, Matthew chapter 16, verse 17 to 19, at sumagot siya sa kanya sinabi, mapalad ka Simon, Barjonas, sapagkat hindi pinayag sa iyo ito ng laman at ng dugo, kundi ng aking naman na nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng bato ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsipanay laban sa kanya. At ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. At anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit. At anumang iyong talagan sa lupa ay tatalagan sa langit. Siya may hawak ng susi at ating Panginoon Kristo, binibigay niya sa kanyang bantay pinto sa kanyang bahay. Sino ang bantay pinto na bigyan ng susi? Walang iba, malinaw ang kasulatan ang apostol na Pedro sa sita sa aking binasa ngayon. Anong tawag sa kanya bilang bantay pinto? Sa nabasa natin kanina sa Isaiah 22 at 21, ganito ang kasulatan na nagsabi, siya ay magiging ama ng mga nanahan sa Jerusalem. Ibig sabihin sa bahay, sa iglesia, unang Timoteo 3:15, ang bahay ay siyang iglesia ng Diyos. Siya ang pinakaama, kaya tinawag siyang Papa. Dala ko dito ngayon ang isang translation ng Biblia mula sa English at Tagalog, Mayang Balita Biblia sa Cebuano. Sabi dito sa forward na ito ay ginawa ng Protestante at ng mga Katilugo sa Pasiuna. At dito sa Osaya sa Kapitulo 8, versikulo 4, kaya tinawag namin ang aming Papa na Papa dahil siya nga ayon sa Buda ang pinakaama sa buong sambahayan sa buong iglesia. Kaya gaano natin pagtawag kaming mga Katoliko, ang paggalang namin sa Papa sa Roma, tama ang aming sinasabing Papa. Dahil dito sinasabi sa Cebuano version, kaysa dili pa ako sa kabata makalito o Papa o Mama sa Minos, hari sa Syria, ang bahali sa Damasco o sa Samaria. Ibig sabihin, ang salitang Papa na galing sa dating Papas. It is a filial term pulled by the children to a father. Kaya kami mga Katoliko, kami ay mga anak ng aming Papa na sa Roma. Siya ang tinatawag pinakaama. Lahat ng version ng Isaiah 22:21, kaya tama ang ginagawa namin. Ayon sa nakasulat dito, ang tawag namin sa kanya ay Papa. Hindi siya kailangan magkakamali sa kanyang pagtuturo dahil sinasabi niya, binibigyan siya ng mga susi ng kaharian ng langit. At ano ang susi ngayon? Sa Lucas Kapitulo 11, ang versikulo ay 52, ganito ang sinasabi ng kasulatan. Sa abalin ng mga kapagtanggol ng kautusan
katapusan sapagkat inalis ninyo ang susi ng karunungan. Hindi kayo nagsipasok at inyong sinasansalasa ang nagsisipasok. Ano ang isang susi? Susi ng karunungan. Ang isang susi na binigay natin Panginoon Jesucristo kay Pedro bilang Papa, bilang taga-ama sa sambahayan at bilang kanyang panghili at kanyang bantay pinto ay susi ng karunungan. Ibig sabihin, hindi makapagtuturo ng anumang kamalian. Kahit ang King James Version, sinasabi dito, sapagkat ang Panginoong Jesucristo ang pumapatubay sa Santo Papa sa Roma, kaya hindi maaari makapagturo ng kamalian sapagkat siya'y infallible. The word infallible is an English word, means cannot teach error or cannot fail. Dito sa Acts chapter 1 verse 3, basahin natin, sinasabi dito, Acts chapter 1 verse 3, to whom also showed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them 40 days and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. Andun dyan ang salitang English, infallible. Galing sa Latin, infalliere, meaning sa English, cannot fail. Hindi mananaig ang kamatayan kontra kay Pedro. At sinasabi niya sa kanyang tugon sa Lucas 22:31. Okay. Dito, Simon, narito, hindi sa talas upang ikaw ay maliglig ng gaya ng trigo. Datapat ikaw ay pinamanhin ko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya. Your faith shall not fail. Your faith failed. That's a King James English Version. At ikaw kung makapagbalik na ng muli, ay papagpatibayin mo ang iyong mga kapatid. Eto ang tanong. 5 minutes ang tanongan. Hawakan mo na. Wala akong